tiger on the prowl. I'ma make it go wild. I'm original, and I told you so. I'm a kid in the candy store, with the leather on the denim. I ain't the cure, I'm the venom. If you wanna find me, find the taillight. Something's coming in, you're gonna wanna take a red eye. It's time to go. It's time to go. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. Get ready. Get ready. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kabansa. Saan mang parte ng mundo kayo naroon, ito po ay isang napakagandang pagkakataon para rikisahin natin kung nasaan na tayo. Tayo ba ay merong bagong simulain o nabagoong na tayo sa Pilipinas? Dito po sa araw na ito, inyong lingkod, Paglinawan, at meron na rin po tumatawag sa akin ngayon. Nakita yung aking middle name na Quezon. So, ang tawag nila sa akin ay Dolphy Quezon. So, ako po natutuwa. At ang ating episode ngayon, 227. At ito ay pinamagatan natin, Krisis sa Malacanang. Dahil sa state of no achievement. Bakit po state of no achievement halos? Dahil mga kabansa, sa survey ng Pulse Asia noong June 17 to 24, ay alam na natin ang true state of the nation. Ito po yung chart ng Pulse Asia. Most urgent national concerns. Ayan po, iisa-isahin natin. Pero dito, na-draw ko ang conclusion na ang ating bansa ay napipinto sa tatlong gera, mga kabansa. Tatlong gera. Ang unang gera, mga kabansa, ay pangkabuhayan, ekonomiya. Controlling inflation, ang presyo ng mga bilihin, pagtaas, ang pinakamatindi, na concern ng ating mamamayan at 72%. Wala na pong mabili ang 1,000 piso, mga kabansa. Kung ang baon ninyo sa isang araw ay 500 lamang, malamang baka sakali kayo ay magagahol. 44% sa increase of pay of workers, karagdagang sweldo, 32% sa pagbaba ng kahirapan, reducing poverty, 30% sa pag-create ng bagong jobs, 20% sa pagpigil ng involuntary hunger, at 13% sa pag-asiste sa mga magsasaka at mangingisda, kasama na ang pagbebenta ng kanilang mga produkto. At humabol pa, gusto pang humabol, 8% ang pagbabawas ng taxes at 9% support to entrepreneurs. Ako'y naiintindihan ko kung bakit yun ay humabol pa, dahil mayroon po ngayon nagsasabi na bakit kami na ang nagtutusto sa mga power companies, ay kami pa ang nagpupuno ng kanilang value-added tax. Ang value-added tax po na dapat ay sa mga power producers, ay bakit pinapasa ninyo sa mga consumers? At huling-huli po dito sa aspeto ng ekonomiya, protecting overseas Filipino workers. Ano ang pangalawang digmaan, mga kabansa? Ang pangalawang digmaan ay tungkol sa kayusan ng lipunan. Kung yung unang digmaan ay halos nangyayari sa loob ng ating kabahayan, at involving ating kabuhayan, mga kabansa, ito naman pangalawang digmaan ay sa kaayusan sa lipunan or social order. 22% fighting graft and corruption,
13% promoting peace, 11% fighting criminality, and 9% equal law enforcement, and 7% the prevention of abuse of environment. Pero ito po bang una at pangalawang digmaan? Ito po ba ang ipinagtatanggol tayo ng ating Pangulo? O ito ang mga sagi kung bakit lagi natin tinatanong, nasaan ang ating Pangulo? Bakit po ang ating pong Pangulo ay nasa pangatlong digmaan, mga kabansa? Ang seguridad ng bansa na ang may nakikialam lamang ay 5% ng ating populasyon. Bumaba pa. Tumaas na ho ito sa 9 Pero bumaba pa noong magkaroon ng sense ang mga mamamayan na tayo ay dinadala sa gera nitong ating Pangulo. Isang gera that also involves terrorism, 2%, at isang gera ng mga taong gustong amyendahan ng konstitusyon. Pero ito ho, ang buntot ng mga prioridad. They are the lowest in the order of priorities. So dahil po dito, mga kabansa, ay nagkaroon ng performance rating of net 34 si Presidente Marcos. Bumaba ho ito sa 34. Pero yung performance rating ni Vice President Sara tumaas ng 60. Tumaas pa ng 3 points sa 60. Yun ho ang net. Paano ho nakukuha yan? Nakita nyo naman, 53 minus 19. Ano yung 53 ni Marcos? Yun ho ang approval rating niya. Ano yung 19? Yun ang disapproval. You get the net by deducting the disapproval rating from the approval rating. At pagdating naman, ito ho performance ay segun sa kanyang pagpapalakad ng kanyang administrasyon. Yan. Ang trust rating naman ay kung meron pang natitirang tiwala ang taong bayan. Pero dito nakikita natin na ang net trust rating niya ay bumaba pa ng 3 puntos mula sa kanyang performance rating ng 3%. So ngayon, 31% na lamang. Bumaba ho, ayan statistics. Pero si BP Sara, lalo na nung siya ay magbitiw sa pagkakalihim ng edukasyon, at i-explain natin mabuti yan, ay tumaas pa ang kanyang rating sa 63. Oh no! At si Sara po ay hindi umattend ng SONA. At sinabi pa niyang pabiro na she is appointing herself as the designated survivor. Alright, ito po ang video explaining where she was and why she did not attend the SONA. President Sara Duterte sa State of the Nation address ni Marcos Jr. Samantala, tinawag na State of No Achievement naman ng isang political analyst ang SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. At kung mayroon man daw nagawa ang administrasyon, iyan ay ang mga nagawa ng DepEd sa ilalim ng pamamahala ni Vice President Sara Duterte. Si Jason Rubrico magbabalita live. Jason, magandang gabi! Kyle, magandang gabi. Hindi nga nanood si Vice President Sara Duterte sa State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. dahil siya ay nasa Bohol para makiramay sa mga taga-Boholano matapos na nasawi ang kanilang Vice
Governor. At samantala, tama ka dyan, sabi nga ng isang political analyst, wala naman talagang achievement o walang nagawa ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., kundi ang mga nagawa lang ng Department of Education sa ilalim ng pamamahala ni Vice President at dating Education Secretary Sara Duterte. Hindi nanood si Vice President Sara Duterte ng ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa TV o gadgets, ayon sa Office of the Vice President. Sabi ng OVP, si Vice President Sara ay nasa Bohol upang makiramay sa mga Boholano sa pagkasawi ng kanilang Vice Governor at upang pasiglahin ang kalooban ng mga tao kasunod ng pansamantalang pagkasuspinde ng kanilang duly elected local officials. Dagdag pa ng OVP, dahil ngayon ay Bohol Day, tamang pagkakataon ito para sa Vice Presidente na magbigay ng mensahe ng pag-asa para sa mga taga-Bohol. Para sa isang political commentator, mahalaga ang pagpunta ni Vice President Duterte sa nasabing lalawigan. Alam mo, importante yan binanggit mo, no? Kasi doon po sa hindi nakakabatid, 63 officials ng lalawigan ng Bohol ang sinuspinde ng kasalukuyang administrasyon. 63? 63, magmula gobernador, mayor, kapitan ng barangay, barangay councilor, councilman sa mga bayan. Kaya importante dyan na iparating ng gobyerno sa pamamagitan siguro ng Vice Presidente yung pakikiisa, no? Ayon pa kay Jason nag-ugat ang pagkasuspinde ng mga local officials sa Bohol matapos nakakuha ng mababang trust at approval rating si Marcos Jr. sa nasabing lalawigan. Anong magagawa mo kung ang tao talaga yun ang saloobin, no? Hindi nila kayang makabili ng bigas. Lalo na nung inaprubahan itong EO 62. Imbis na nagmura ang presyo. Tinawag naman ng isang political analyst ang SONA ni Marcos Jr. na state of no achievement dahil aniya ay wala naman talagang nagawa ang Pangulo. Dahil sa ito na ho ang pangatlong state of no achievement ng ating Pangulo. Yan ang ibig sabihin ng SONA. Our president is having a failure to launch, no? 2 taon na nakakalipas mula nung siya sumumpa sa pagkapangulo. Pero hanggang ngayon, naghihintay pa rin ang taong bayan kung may ibubuga talaga ito si Bongbong Marcos. Dagdag pa ni Paglinawan na ang kaisa-isa lamang na nagawa ni Marcos Jr. sa loob ng 2 taon ay ang mga napagtagumpayan ng Department of Education sa ilalim ng pamumuno ni Vice President at dating Education Secretary Sara Duterte. Meron naman siyang achievement, no? Ang kaisa-isa niyang achievement ay yung performance ni Ginang Sara Duterte sa Department of Education. Yan ang pagtatatag ng 70% reforma ng ating curriculum para sa ating mga K-10 students sa public school system. So nakakatuwa na ang only achievement ng ating Pangulo after 2 years ay achievement pa ni Sara Duterte. It's an irony that we Filipinos have to, I don't know if this is celebration or a wake of an administration. O ayan mga kabansa, baka sabihin nyo, tayo ay naninira lamang. So, patutunayan ko sa inyo na totoo ang aking sinasabi na Marcos' only achievement is Sara's performance as Secretary of Education. Tanging tagumpay ni Marcos ay si Sara mismo sa pamamagitan ng salita mismo ng ating Pangulo sa kanyang speech. Ito po ang patunay. Sa larangan naman ng edukasyon, investing in our own people is not only a fundamental moral imperative for us, but an economic one as well. In its report,
The World Bank revealed that our promising economic growth is largely attributable to our people. The great bulk of the country's wealth is being created by the skill, the industry, and the resourcefulness of all Filipinos. Ngunit, sadyang marami pang ibubuga ang Pinoy. We must harness the totality of the Filipinos' potential. Thus, for consecutive years, we have prioritized an increase in budget for the inclusive development of Filipinos, not just in food, nutrition, and health, but even more so in education and training. Recent assessments have revealed the poor reality that more than half of our grades 6, 10, and 12 students have failed to reach the ideal proficiency levels, faring low in information literacy, problem solving, and critical thinking skills. Therefore, our National Learning Recovery Program must proceed without the slightest disruption, especially in basic education. Our system of education must be strategically calibrated to make sure that our youth are not only taught to become literate, but it has also consciously developed them into problem solvers and into critical thinkers, hungry for success, ready for the future. Similarly, as we relentlessly address the classroom gap, the digital gap must also be bridged with equal intensity. We are working towards the day when all students will be equipped with computers, smart TVs, essential programs, digital books, and once again, access to reliable power and the internet. Digitalization and solar-powered electricity must now become the standard features in our schools and in our classrooms. Simply put, this is educational reform through technology. The perennial problems surrounding textbooks shall be resolved. The production of instructional materials, especially textbooks, which are up-to-date and error-free, must be ensured. The whole process, from approval of manuscript to procurement, all the way to distribution, will be cut short from its present 3 years to just 1 year. Ito ngayon ang magiging hamon sa ating bagong kalihim, na tiyakin ang pagbangon at pagtaas ng kalidad ng edukasyon sa bansa sa lalong madaling panahon. Clearly, of course, the quality of our education rests on the quality of our teachers. Every classroom that we build will be but an empty and lifeless structure without its moving force, the teacher. But our teachers are not just perfunctory figures in our schools. They are the very foundation of our educational system. And so, as we build and upgrade schools, so too must we uplift and upskill our teachers, whose competence and trademark Filipino patience, determination, and compassion will be at the core of our national learning recovery. Dinagdagan natin ang mga empleyado ng hahalili sa mga guro upang magampanan ang mga sari-saring gawain sa paaralan. Sa gayon, ang ating mga guro ay makakatutok ng mabuti sa kanilang propesyon na pagtuturo. Katuwang ang Kongreso na isabatas na ang Kabalikat sa Pagtuturo Act. Ito'y magbibigay sa mga guro nasa pampublikong paaralan ng taunang teaching allowance para pambili ng mga kagamitan sa pagtuturo at mga kaugnay na gastusin. Matatanggap na nila ito simula sa susunod na taon. Meron na rin silang personal accident insurance mula sa GSIS. Makakapaghatid din ng dagdag na ginhawa ang Special Hardship Allowance para sa mga karagdagang public school teacher na masasaklaw nito na nakakaranas ng matinding hirap at panganib sa kanilang araw-araw na pagtatrabaho. At wala na ring utang taging sa mga teacher. Hindi magiging hadlang ang kanilang pagkakautang upang makapag-renew ng kanilang mga lisensya. Bagkus, marapat lamang na sila ay payagan pa rin makapagturo nang sila ay makapaghanap buhay at merong kinikita.
Of equal significance, we have allocated funds to finally implement the expanded career progression system for our public school teachers. This will promote professional development and career advancement within their ranks. This expanded system lays out two major career paths for our teachers to pursue: the teaching and the school administration tracks, each of which shall have ample career growth opportunities. With this system in place, we will accelerate the career growth of teachers. Sa sistemang ito, wala nang public school teacher ang magre-retire na teacher 1 lamang. Sa madaling sabi, kung talagang ninanais nating maging matagumpay ang hinahangad nating pagbangon sa larangan ng edukasyon, sila, ang ating mga guro, ang dapat nating itaguyod at patatagin. O yan mga kabansa, mismong Pangulo natin ang nag-justify. No? At kung tutusin ninyo, yan ang pinakamahabang portion ng State of the Nation address niya. Ha? Wala kayong maririnig tungkol sa finance, tungkol sa trade, tungkol sa tourism, tungkol sa investment, tungkol sa public works, tungkol sa housing, tungkol sa environment, tungkol sa local government, tungkol sa PNP, tungkol sa Armed Forces of the Philippines. Wala kayong maririnig na accomplishment. Isa lamang ang accomplishment ni Bongbong Marcos. Ang kanyang tanging tagumpay ay ang revolusyon na ginawa ni Sara sa Department of Education in a complete systemic overhaul. Hindi lamang ng sistema at infrastruktura ng Department of Education, but even in the human resources, in the benefits. At yan, nakaprograma na po from pagbubukas ng klase noong Agosto, noong August 2003, hanggang 2004 po, sa isang programang tinatawag na Matatag Curriculum. Tapos na po yan. Wala na pong, at yan ay naisabatas na. Kaya wala na pong magagawa dyan si Sani Angara kung hindi to make sure na yung budget na ma-allocate sa Department of Education will be for the right projects within the programs, the right roadmaps within the program that ends in 2008, mga kabansa. At para, mga kabansa, malaman ninyo ang detalye niyan, mag-refer kayo sa Ang Maestro 119. At yan po last year ay pinamagatan kong Inday's First Revolution, mga kabansa. O yan. Pangalawa, tuloy tayo dito sa issue ng West Philippine Sea na sinasabi ni Marcos na ito ay hindi isang kathang-isip lamang. And during he was acting like a cheerleader. Chini-cheer niya yung mga buhaya sa ating legislatura para magpalakpakan. Kapansa, anong sinasabi niya? Ito ang kanyang sinabi tungkol dyan sa West Philippine Sea. Pakinggan natin siya kung paano siya naging isang virtual na isang komedyano. In our international relations, we have faced challenges to our territorial sovereignty, and we will assert our rights and interests in the same fair and pacific way that we have always done. Proper diplomatic channels and mechanisms under the rules-based international order remain the only acceptable means of settling disputes. Peace and community building will always be our clarion call, especially when the country serves as chair and the host of ASEAN Summit in 2026.
We continuously try to find ways to de-escalate tensions in contested areas with our counterparts without compromising our position and our principles. I know that our neighbors too are doing their best to make this work. The Philippines cannot yield. The Philippines cannot waver. We are now more conscious as a people and strategic in heightening our aerial and maritime domain awareness. We are continuing to strengthen our defensive posture, both through developing self-reliance and through partnerships with like-minded states. Ang West Philippine Sea ay hindi katang-isip natin lamang. Ayan mga kabansa, hindi raw katang-isip lamang. Magpakita kayo sa akin ng mapa na recognize ng United Nations at ng International Hydrographic Organization kung nasaan ba yung lecheng West Philippine Seas na yan. Ha? At tapos sasabihin niya, yan isang-ayon sa rule-based order. Aba, ay rule-based order ho, hindi ho international law yan. Yan ho ang patakaran ng mga Amerikano sa mundo. No? Ha? At sinasabi pa niya, Philippines cannot kneel, cannot waver. Oh, ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo? Diba? Ano yung de-escalation na sinasabi mo ngayon kung hindi ka nakaluhod sa China? Balikan natin kung ano nangyari. Noong Enero 2023, pumunta ho siya sa China para isang state visit kung saan si Xi Jinping ay nag-commit sa mamamayang Pilipino ng 23 bilyones na dolyares for an economic assistance package. Yan po ay pagtutuloy ng mga proyektong nasimulan na at sisimulan pa ngayon under Marcos. Nasimulan na nung panahon ni Duterte at itutuloy pa under Sara, under Marcos. Pero wala pang isang buwan noong Enero 2023. Pebrero 2. Ano ang in-announce ng iyong administrasyon? 4 na base militar idadagdag sa EDSA. Sa EDCA pala. Enhanced Defense Cooperation Agreement. At itong mga ito ay nakaharap sa South China Sea at nakaharap sa China. At kaagibat nito, mga kabansa, ay ang pagsasara ng 11 bilateral projects with China sa atas ng mga Amerikano. Ang sabi sa kanya ng Amerikano, kung kami kakausapin mo, huwag mong kakausapin ang China. At hindi na natin malaman kung ano ang secret agreement ni Marcos kay Biden. Na para siya ay nagmistulang isang tupa, mga kabansa. At pati yung economic na manggagaling sa China ay hindi na nakapasok. So ano ang suma total? Pati yung mga investors ng China, pati yung mga turista ng China, ay hindi na rin nagpunta dito. At dahil doon, there was no new money. And because walang bagong salapi, walang bagong pera to push up the disbursement capacity of the majority of the people, hindi nakayanan natin ang inflation. Kaya ramdam natin ang inflation. Nung matatapos ang 2023, November hanggang December, nalaman mo na hindi pala pwede yan. Ginagawa mo dyan with yung mga Amerikano, panay ang marcha ninyo, panay ang military exercises ninyo. Ano? Tumawag ka ng new paradigm dahil nakakasugubaan na sa South China Sea. Hindi na tayo makapag-resupply
sa BRP Sierra Madre. At dahil doon, tumawag ng 8 bilateral consultative meeting with China at nakapalusot si Admiral Carlos ng isang flawless resupply sa ating mga sundalo sa Ayungin Shoal. Pero, nung Mayo, anong ginawa mo? Sinikwat mo si Carlos at sinisisi mo pa siya na bakit ka gumawa ng arrangement na ganyan? Sir, flawless. Wala namang kaguluhan nangyari. Bakit kayo nagagalit sa akin? Ayan ang hindi natin maintindihan. Kaya nito, June 17, nagkatutukan, nagkasundutan ng punyal sa ating mga rubber boats at nagkadikdikan ng palakol, mga kabansa at mga patpat. Nagkaroon ng tumbang preso sa gitna ng China Sea sa bandang Ayungin Shoal. Aba, nahintakutan ang ating mga Philippine Navy. Hindi na sila nakakilos. At tayo'y lumabas nakahiya-hiya sa buong mundo, mga kabansa. Dahil poke the dragon tayo ng poke the dragon ay hindi naman pala natin kayang pangatawanan. Sundot tayo ng sundot. Nung kumilos ang dragon ay ayan ang problema. Ayan ang problema. So, tumawag ng bilateral consultative meeting at nagkaroon na ng areglo. Pero, naglabas ang China na nag-areglo na magkakaroon ng notifikasyon at magkakaroon ng verification ng cargo dahil bawal. Pagkain, humanitarian, pwede, pero construction materials, bawal. So mga Chino pa rin ang nasunod. Dahil yun naman talaga ang pinagkagrihan mula kay papunta kay GMA, papunta kay Noy Aquino, papunta kay Duterte na sinaliwat mo. At sabi mo pa, I am rescinding it. Ngayon, ibinabalik na ang status quo na dumaan kay Erap, kay Gloria Macapagal Arroyo, kay Noy Aquino, at kay Duterte. Peaceful, apat na presidente, ginulo mo dahil lamang sa mga EDCA mo. At ngayon, natakot ang buong sambayanan dahil baka magkagera. Ano pa ang nangyari, mga kabansa? Winarningan na tayo ng China that the bottom line, the red line, has been crossed. We are in a crossroads, sabi ng China. Ano ibig sabihin niya? Maaaring magkasalpukan na matindi. Maaaring magkabaggaan ng terrible. Tapos, nagpasok pa yung mga Amerikanong kakuntsaba mo ng Typhoon missile system na may range ng 2,500 kilometers na pwedeng makarating sa Guam, sa kanan, at sa ilalim sa Singapore, Brunei, Malaysia, at Indonesia, at sa kanluran sa Laos, Cambodia, Myanmar, Thailand, at Vietnam, at sa hilaga sa China at sa North Korea. Ang hindi mo nalaman ay kaibigan ng North Korea, ang Russia. At ang Russia ay may Pacific Front diyan sa Vladivostok, diyan lamang po sa kaliwa ng Alaska. Kaya ang Ruso, si Vladimir Putin, ay nagpunta sa North Korea at pumirma ng isang mutual defense treaty with Kim Jong-un. Kaya ang nangyari ngayon, delikado tayo dahil hindi lamang pala Chino ang ating
sinusundot-sundot. Ngayon, susundutin natin ang pundilyo ni Kim Jong-un at ang puwitan ni Vladimir Putin. Kaya sinabi ni Vladimir Putin, magsisimula na silang mag-construction at mag-production ulit ng mga intermediate range missiles dahil naglagay na ng intermediate range system sa Pilipinas at sa Denmark ang Estados Unidos. Kaya ang kalembang ng giyera ay mula Luzon, Visayas, Mindanao ay ramdam na ramdam, mga kabansa. Alam nyo, ang problema dito darating sa Lunes, si Blinken at si Austin. At pipirmahan daw ang 2+2 at yung pinangakong $500 million. $100 million per year for 5 years. Kalahating bilyon in 5 years. Pinagpalit ni Bongbong Marcos sa 23 billion na pangako ni Xi Jinping. So tayo umasa na with this de-escalation sa pagluhod ni Marcos sa harapan ng China, at pag-waiver niya sa kanyang mga reckless moves, ay magkakaroon na talaga, mga kabansa, ng kapayapaan. Magkakaroon na talaga ng kaayusan. At yung mga economic inputs na manggagaling sa China ay talagang papasok na. Kasi hindi na talaga kaya ng administrasyon na ito. Itustos ang budget niya. Hindi ba naglipat? Magkano? Ilang bilyon yung inilipat mula sa PhilHealth at gustong ilipat papunta sa National Treasury. At nasaan ba? Mamaya, danak pa ng dugo sa diskurso natin ukol sa budget. For now, isa lamang masasabi ko, hindi tama pala, mga kabansa, si Albert Carlos. Ibalik si Albert Carlos sa pagiging Vice Admiral niya, head ng, kung hindi Westcom, Philippine Navy. O mas mabuti dahil ang problema natin ay tungkol sa karagatan. Siya ang ipalit kay Browner bilang Chief of Staff dahil naiintindihan ni Vice Admiral Albert Carlos kung paano hindi marunong magpaandar ng mga bangka-bangka dyan si Romeo Browner dahil na siya ay army. Wala naman tayong kaaway na dito sa Katian ba tawag dyan? Sa Kati. Sa land. Dapat si Carlos ang Chief of Staff. Yan na yung mga rekomendasyon natin. Kung gusto nyo mapamahal sa bayan. Pero kung hindi, puro saludo lang, wala namang mangyayari. At pagbigyan natin ang mga active armed forces of the Philippines na humihingi ng resignation ni Gibo in Teodoro, mga kabansa. Yan po ang tungkol dito sa kathang-isip na West Philippine Sea. Meron pa po isa, mga kabansa, na pinangako itong si Bongbong Marcos. Panuorin natin ang video na ito. At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop.
Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned. Ayan, mga kabansa. Ha? Yan ang mga patikim. No? Nilalayo niya sa totoong mga issue ang kaisipan mismo ng legislatura, ng mga buhaya, ha? Ng mga congressman at mga senators na nandyan. Ha? Para siyang nasa gladiator. Ha? Ganyan o ganon. At yung mga nasa gallery, hey, Caesar! Hey, Caesar! Aba, sus Mariosep. Pero bago natin lisanin tuluyan ang aspeto ng West Philippine Sea, ano talaga ang issue doon? Meron ba tayo talagang maayos na foreign policy? Dahil kung meron tayong maayos na foreign policy mula sa West Philippine Sea hanggang sa POGO, dapat pantay yan. Dapat maayos yan. Pero ano ang nangyayari? Meron ba siyang foreign policy talaga? Pakinggan natin ito. Estados Unidos, si Bongbong Marcos Jr. Ito'y ayon naman po sa isang political analyst. Imbis kasi natutukan ang mga problemang nararanasan ng mga Pilipino ay mas binibigyan pa ng prioridad ni Marcos Jr. ang gustong mangyari ng Estados Unidos. Narito ang balita ni Jason Rubrico live. Mayong buntag, Jason. Admar, mayong buntag at sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood coverage sa State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Tama kayo dyan. Ayon sa isang political analyst, walang maayos na foreign policy si Pangulong Bongbong Marcos Jr. kung kaya't nagkakagulo, partikular na sa mga pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Ilang araw bago ang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., nagtipon-tipon ang mga Davaoenyo sa Freedom Park sa Davao City. Yan ay para ipaabot kay Marcos Jr. na ayaw nila ng digmaan. Kaugnay nga ito ng sigalot sa pagitan ng Pilipinas at China sa mga pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Isa sa mga nagsalita sa Mamamayan Ayos Digmaan Rally ay ang dating press attache at isang political analyst na si Paglinawan. What we are trying to bring out to the public is we are a people against war. We are, that's what we are invoking here. We are against war. We are mamamayan, no? Ayaw ng digmaan. Para kay Paglinawan, kaya si Marcos Jr. ay nasangkot sa ganitong klaseng kaguluhan ay dahil nagpa-hostage ang Pangulo sa isang foreign power. Walang iba kundi ang Estados Unidos. It's because he has played hostage to a foreign power. No? That tells us that a neighbor is the enemy when actually itong foreign power na ito ang nagkokontrola ng ating mga base militar. And that is why we're mad, that's why we're angry, and that's why we are voicing out our opinion for the benefit of the Filipino people. Aniya, wala naman talagang foreign policy si Marcos Jr. dahil sinusunod lamang niya ang utos ng Estados Unidos. Kaya imbes nga raw natutukan ang problema sa inflation, pagpapababa sa presyo ng mga bilihin at mas maraming trabaho, ay iba ang binibigyang prioridad ng Pangulo. Under this administration, hindi natin alam kung kailan siya magsisimula. Dahil ang attention lang niya ay kung ano sabihin sa kanya ng Estados Unidos, yun ang gagawin niya. Ito lang ang priority niya. At yan ngayon ang nagbibigay ng disturbance sa ating situation sa South China Sea.
Kaya sa gitna ng mga nararanasan ng bansa at ng mga Pilipino sa ilalim ni Marcos Jr., kailangan nang magsalita ng Pangulo kung kaya niya pa bang pamunuan ang bansa. Just to answer, the President has to answer the situation. He has to make a statement, clear statement, direct to the people. Can you still handle the situation or not? Dagdag pa ni Rolando Aziz Mong Olamit, State Chairman ng MNLF Davao, kung hindi na kaya ni Marcos Jr. na maging Pangulo ng bansa, ay nandyan naman ang self-appointed designated survivor para humalili sa kanya. We have our self-proclaimed designated survivor. By law, by constitution, pwede naman yan sila. Mag-usap lang sila. Hindi naman yan siya. I cannot stand, I cannot do it anymore. Okay, continue and save our country. Samantala mga partners, isa rin nga sa panawagan ng ating mga kababayan dito sa Davao City ay kung hindi kaya ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na pamunuan ang Pilipinas at tuparin ang kanyang mga pangako tulad ng 20 pisong bigas, mas maraming trabaho, ay bumaba na lang siya sa pwesto at ipalit si Vice President Sara Duterte para pumunuan ang ating bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, balik sa inyo mga partners. Ayan, maraming salamat. Jason Rubrico, live mula dyan sa Davao City. Hindi ba mga Merkano rin nagsabi kay Marcos na upakan ito mga POGO? Hindi ba? Alam nyo, sinasabi ba nila na ang POGO ban sa China? Hindi naman nila sinasabi. Pero sinasabi nila, itong mga POGO ay nagpapapasok sa atin ng mga Chinese spies. Tingnan niyo yung propaganda. Ngayon, lumalabas ang katotohanan. And in a meeting of Ambassador Wang Xiliang with Executive Secretary Lucas Bersamin, China pa ang tutulong sa atin para puksain ang lahat ng kasamaan na napunta na dyan sa mga POGO. Mga kabansa, alam niyo ang mali ang history niya? Maganda naman ang takbo ng mga POGO except nung mag-COVID, marami ho ang umuwi ng mga Chino. And importante ho sa POGO dahil nasa overseas naman ang kanilang market, mga Chinese, then in Taiwan and everywhere in the world, kailangan Mandarin speaking sila. Kaya nagkahatakan ho. At bumagsak ang business ng POGO, that's why they were forced to go into other illegal activities. Pero, mukhang hindi pinag-aralan na naman ng ating Pangulo. Kung wala siyang foreign policy, I question this foreign policy. Why? Because mukhang hindi pinag-aralan. And sir, mukhang hindi ka nagpaalam sa iyong sikretong ahas. Dahil yan ay kaklase ni Altenco sa Ateneo Law School. BFF yan, BFF yan. At ano ang lumalabas ngayon? Natuloy naman daw ang POGO, tatawagin lamang na internet gaming licensee. Maliwanag yung sinabi ni Marcos. All POGOs are bad. Ito ang tanong, isang araw lamang ang lumipas. Ito na ho ang kinakanta ng PAGCOR chairman na si Altenco. Ito ang video. Kasunod ng utos na POGO ban ng Pangulo, inaapilan ng PAGCOR na huwag isama sa mga isasara ang 12 POGO companies. Ipinuto rin itong libo-libong empleyado at mga negosyo pa ang maapektuhan. Ang tugon ng NEDA sa pagtutok ni Maki Pulido.
Sa mga condominium building sa Pasay City na tinitirhan ng mga Chinese POGO worker, may mga negosyong sa mga POGO workers nakasalalay ang kita. Yung business po kasi dito mostly, nagde-depend lang din po sa mga POGO worker. Opo, kasi yun lang din yung mga first customer namin. Kaya nang iutos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-ban ng mga POGO, kinabahan si April. Tiyak hihina ang negosyo kaya posibleng mawalan sila ng trabaho. Buti kung mawalan kami ng trabaho, merong a-applyan agad. Parang 50-50 pa. Yung kinikita ko po dito, masasabi na rin natin na tama lang po sa mga pang-araw-araw na gastusin. Lalo may mga pamilya kaming sinusuportahan. Hindi pa kasama ang tulad nila sa tinatayang 42,000 na maapektuhan ng pagsasara ng POGO batay sa datos ng PAGCOR. Kung sasama niyo po yung SBPO, umigit kumulang po nasa sa 40 to 42,000. Dahil yung pong official na nagtatrabaho sa mga overseas gaming companies or yung bago nga IGL na today, nasa sa mga 31,800 po yata kung di ako nagkakamali. And then, or sabihin na natin himigit kumulang 31,000. And then ito pong sinasabi ko kanina pang sa SBPO, halos po mga 9, almost 10,000 na po. Kaya pag sinuma nyo, nandun nyo sa malapit sa 40,000. Kasama dyan ang mahigit 31,000 na Pilipinong directly employed sa mga POGO at konektado sa mga affiliate. Ayan mga kabansa, nakakaroon na ng bawi-bawi. Merong 12 chosen few, sacred cows. Bakit? Mukhang nakapagbigay na ng Anyway, mga kabansa, hindi dyan nagtatapos ang pagkasinungaling ng ating Pangulo. Meron pa siyang isang bagong issue ngayon na kumakain sa buong mga taga Metro Manila and suburbs. Pakinggan natin siya. Ngayon, sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa. Sus Mariosep, mga kabansa, within 48 hours matapos niyang bitawan ng kasinungalingan na yan, ano ang nangyari? Ito, panoorin na lang natin. Yung flood control plan na sinasabi para sa 10 taon. Yun. Baka naman kung ano-ano ang rine-report ninyo sa ading ko, baka iba-iba naman ang rine-report ninyo sa presidente. Wag naman. Iyan ang panawagan ni Senator Amy Marcos matapos ang mapaminsalang pagbaha na naranasan sa Metro Manila at karating probinsya dahil sa matinding pagulan na dala ng habagat na pinalakas ng bagyong Karina. Anya, itigil na muna ang turuan kung anong sanhi ng matinding pagbaha at dapat nang solusyonan ang flood control projects lalo na't panahon na ngayon ng tag-ulan. Dismayado ang presidential sister dahil mahigit 400 bilyong piso umano ang nilalagak ng mga mambabatas para sa Department of Public Works and Highways o DPWH at iba pang ahensya ng gobyerno para sa mga proyekto kontra baha. Medyo nakakapikon kasi sa totoo lang hindi naman nagkulang ang Congress at Senado sa pagbibigay ng pera para sa flood control. Kung tutuusin, 450 billion. Halos 1.4 billion a day ang flood control budget. Kung isusuma total mo lahat ng agencies mula sa DPWH pababa, asan napunta yung pera? Magpapatawag ng pagdinig si Senator Bonner. Ayan mga kabansa, where is the money? Ayan, kayo ba'y nalulunod dyan sa kinalalagyan nyo ngayon habang kayo nakikinig sa akin? Pero mga kabansa, natsyempo ito sa bakasyon na opisyal ni Sara Duterte. Pero miski na siya ay nasa Germany. Dahil German po, nanay niya, if you remember. Alright? Ang first response, ay hindi nanggaling sa Malacanang, kung hindi sa Office of the Vice President. Ito po.
The Vice President has significantly ramped up its relief operations in response to Typhoon Karina. Through its Disaster Operations Center, or DOC, the OVP has mobilized relief suppliers and prepared hot meals for distribution in areas impacted by the typhoon, with a focus on the National Capital Region and Region 4A. The relief packages being distributed include food items, hygiene kits, blankets, sleeping mats, mosquito nets, slippers, expandable water jugs, and other essential necessities. The OVP's DOC is at the forefront of all disaster response efforts, coordinating closely with local disaster risk reduction and management councils, or DRRMCS. Additionally, the OVP DOC is actively working with various local government units in the affected regions to ensure the effective delivery of aid. Okay, magbasa muna tayo ng ating mga kasama dito, mga vloggers. Abraham, State of No Achievement. Osman Mohammed Zin, good afternoon. President Katipunan, Katipon 96, greetings Kado alias Maestro to your program po. Palpak ang BM administration dahil sa mga tao sa gabinete ay puro corrupt, bureaucrat, opisyalis na kagaya ni Recto sa DOF, Lotila sa DOE, Laurel sa DA, lalo na kay Teodoro sa DND at pati na kinaabalo sa DILG. Mas matinding problema ito ng mga issues tulad ng pagkontrol ng inflation. Lalo tapos atin ang WPH at Chacha ang inuna nila. Andres Teves, good afternoon. God bless your program. Floyd Pugunan, Sana tumakbo kang Pangulo po. Napakagaling nyo. Baka giginhawa ang Pilipinas. Totoo po yan kung iboboto nyo ako. Dahil ang utak po natin ay diretsyo at hindi tayo nagdodroga. Roland Salvador, SONA, State of Notorious Addict. Cesar Yambo Makapagal, walang nanonood sa'yo. Anong ginagawa mo dyan? Nagkomento ka. Augustus Lintag, kung di ka marunong, umintindi, matanda ka, shut up. Hindi pwede mag-shut up dahil ang amo nyo, ang idolo nyo, ay itinutulak na tayo sa bangin. Mga kayo, walang magawa, sumunod kayo sa kanya sa bangin. Aristeo Maresigan, magandang araw po Maestro, watching in GMA Cavite. Katipunan 96, pahabol, 5% of the people are concerned to defend the so-called West Philippine Sea, mga liberal, tanso bloggers, regime change promoters, mag-ingat kayo sa mga bashers, detractors, sa mga naninira dito sa channel na divert ang programa ninyo. Warning lang po, masyado kasi si Preachy at si Bangag Marcos, the President should address the issues that has solved, not to preach about trending issues like territorial disputes. Filipinos cannot yield. We have already yielded since Aguinaldo hijacked our revolution to free us from the Spanish rule. Charlito Sanchez, mataas talaga si Sara. Tayo ba naman ang pupunta sa Germany para manood ng SONA ni Taylor Swift bilang designated survivor, pero Pangulo wala namang nagawa, hindi na hiya. In fact, mga kabansa, wala siya dito, pero ang daming nagawa ng Office of the Vice President precisely because miskin nasa Germany siya ay nagtatrabaho para sa inyo. Dorsey de Lasad, saan pupunta ang ating magagaling na Pilipino? Sa labas ng bansa, lahat ng OFW, unity team, di ba convicted yan si Franz Castro? Bakit nakaten ng State of No Achievement? Nelia de la Cruz, di mas malala si Digunggong noon? Mas lala ka rin, pakrus-krus ka pa. Osman Muhammad Zin, if you believe BBM, that means you believe there is Santa Claus and Easter Bunny. Adele, Mix TV. Ang dami pala nanonood sa atin Napapagod na ang kababasa. Paano mo sabi? Can you show a prop? Alex Ares, merong naligaw na blind bag. Huwag mo naman patulan yan. Eric Natividad, hello, more power and blessings.
West Philippine Sea is invention by liberals under Abnoy-Noy. The term digonggong is a buzzword of the liberals, regime change provocateurs, and neoconservative mentality. Alright, ha? Kung kayo walang magandang maitutulong sa ating palitan ng kuro-kuro, aba, ay magkamot na lang kayo ng inyong for the meantime. Ito pong bahang ito ay nasa aking libro, mga kabansa. No? Ito po ang title, The Poverty of Power. Pakita natin yung slide para kung gusto nilang umorder, makaka-order sila sa 0917-336-4366. Nandito po, yung buong nangyari nung Undoy. Nandito po ang posisyon ko tungkol sa Bulacan Airport na gumugunaw na ngayon sa mga Bulacan provinces. At narito rin po ang proposal ko patungkol sa Kandama impounding system. Magbasa po kayo para hindi kayo nalilito sa mga trolls at para kayo mag-aral para maging maalam. This new book deals with the criminal neglect and political sabotage of the country's water resources and why we are wasting God's free gift of abundant rainfall. Bilang pagpapaalam mga kabansa, ito ang ating quotation for the day. Truth is treason in the empire of lies. Ito po ay isang quotation from Ron Paul. Wala na po si Ron Paul, pero nandito pa ang katotohanan ng kanyang quotable quote. Truth is treason in the empire of lies. Maraming salamat mga kabansa. Patuloy tayong magbo-broadcast ng puro katotohanan at papakita natin ang black, papakita natin ang white. No? In fairness, maraming salamat po. Ingat po tayo! Get ready.